May your eyes be opened. Ang sabi sa Ephesians 1 verse 18 to 19, naway liwanagan ng Diyos ang inyong mga puso upang malaman ninyo ang pag-asa na para doon ay tinawag niya kayo. Kung gaano kasagana ang pagpapalang inilaan niya para sa kanyang mga banal at kung ano ang di masukat niyang kapangyarihan na kumikilos sa atin na mga nananalig sa kanya. Meron akong isang testimony na i-share sa inyo. Testimony ito ng isang man of God. So itong man of God na ito ay nagpaplano na magbakasyon sa isang bansa kasama yung kanyang asawa to celebrate their wedding anniversary. So meron na silang napagplanuhan na hotel na ibubuk nila para doon sila magstay. Pero no matter how hard they tried, hindi sila makapag-book ng room sa hotel na yon. At dahil doon, disappointed sila, frustrated sila, and they had no choice kundi mag-iba ng hotel. Kahit na gustong-gustong-gusto sana talaga nila tong hotel na to. Kasi maganda, malinis, maayos yung reviews. So ayun nga, sa ibang hotel sila nakapag-book. And then, several weeks later, yung hotel na gusto sana nilang pagstayhan na mag-asawa was all over the news. It turned out na yung very same week na yon na originally nagplano sila to stay in that hotel, there was an outbreak of a deadly disease doon sa mismong hotel na yon na gusto sana nilang pagstayhan. Someone who stayed at that hotel died of a highly contagious virus, triggering a lockdown. Lahat ng hotel guests were quarantined and some of them ay nahawa doon sa deadly virus na yon. So yung sitwasyon na initially ay nakapag-disappoint doon sa mag-asawa turned out to be God's hand of protection upon them. Sino bang pwedeng magsabi that God's angels were not working and these angels prevented them from being at the wrong place at the wrong time? Imagine, gustong-gusto nilang magstay dun sa hotel na to, itong mag-asawa. Pero kahit anong gawin nila, hindi sila makapag-book. Pinili na nila yung pang 2 people, pang 3 people, or maybe even for 4 people para lang makapag-stay doon sa hotel na yon. Pero laging fully booked. Yun pala, sinisave sila ng Panginoon from the deadly virus. After all, sabi nga sa Psalm 91, that no plague would come near your dwelling. Sana sa pamamagitan ng scripture na to, ng Ephesians 1 verse 18 to 19, maliwanagan yung ating understanding at malaman natin yung riches of God's glory. What is the exceeding greatness of God's power towards us, you and me, who believe in Him? I pray na kung tayo man ay makaranas ng mga ganitong himala. Yes, this is a miracle. Imaginin mo yun, dun dapat sila magstay. Pero gumawa ng paraan yung ministry angel of the Lord para iligtas sila dun sa disease na yon. If I may, meron akong personal na patotoo tungkol dito. If you remember yung earthquake sa Bohol noong 2013, so 2 weeks before nung massive earthquake sa Bohol, which happened on October 15, 2013, me and 2 of my churchmates are in Bohol. Nandun kami from October 4 to 6. So parang 3 days and 2 nights kami doon. Umakyat kami dun sa viewing deck ng Chocolate Hills. And nakita nga namin sa balita na gumuho yung parte na yon, yung inaakyatan. So sobra akong na-amaze sa Lord. And thankful talaga kami na wala kami doon
sa exact day na yun nung nagkaroon ng magnitude 7.2 earthquake sa Bohol. Kasi if hindi nag-work yung first week ng October, definitely either second week or maybe yung week na yun ay nasa Bohol kami. So see kung gaano kabuti ang Panginoon. Maybe sa ibang tao wala lang yun, pero for me, it is a testimony of how good God is sa buhay ko, sa buhay ng pamilya ko. So I pray na katulad nitong mag-asawa na to, and katulad din nung nangyari sa akin, na we will be able to see beyond doon sa natural realm. Kasi behind the natural realm, the Lord and His angels are doing something. Ang sabi nga sa 2 Corinthians 4 verse 18, kaya't ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na hindi nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita, sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na hindi nakikita. Hindi natin nakikita kung ano yung nasa likod ng mga nangyayari sa buhay natin. Parang pelikula. Ang napapanood lang natin is yung finished product, pero hindi natin nakita kung gaano kahirap ang trabahong ginawa ng production, ng director, ng mga artista doon, kung gaano sila nahirapan at napuyat para bigyan tayo ng magandang pelikula. Ngayon, we might not physically see angels, but we know that they are here. Binabantayan nila tayo. Inasabi ng Lord sa mga ministry angels na ito na, bantayan nyo si ganito, bantayan nyo si ganyan, protect this man of God, protect this pastor, protect these believers. Because, yes, God is all-knowing, He is always present everywhere, pero may mga angels din siya na pwede niyang utusan. The Lord has promised that He will never leave us nor forsake us. Yan ang sabi sa Hebrews 13 verse 5. Prinamis ng Panginoon that His goodness and mercy will follow us all the days of our lives. Isa to sa pinakapaborito kong Bible verse. Psalm 23 verse 6. Although lahat ng verses sa Bible magaganda, pero isa to sa mga paborito ko. Katulad din ng Joshua 24 verse 15, yung bandang dulo, but as for me and my household, we will serve the Lord. Sobrang daming magagandang verses sa Bible. Pwede natin gawing life verse, yung mga panghawakan natin sa buhay para hindi tayo masway ng mundong ito. Is not in what we see, hindi lang doon sa ating mga nakikita. Dahil sabi nga, panandalian lang yan, madaling mawala. Kapag inilagay natin yung ating pagtitiwala sa Panginoon, we will experience every blessing that the Lord Jesus Christ has promised for us on the cross of the Calvary. God bless us all.